Naiisip mo ba ang salitang Kenya? Alam mo ba ang Kenya? Minsan lang natin narinig ang Kenya, mapatelebisyon, dyaryo o maging sa social media. Ngayon ay samahan nyo kaming tuklasin ang magagandang katangian ng Kenya. Karibo Kenya! Kenya ay isang produkto ng 43 katutubo, katribong katutubo ng Kenya na kanilang tinatawag na tahanan. Narito ang iilan sa mga tradisyon sa panganganak. Ang panganganak ay isang grasya para sa Kenya na ibinigay sa kanila. At ang kanilang mga sanggol ay kinakantahan, sinasayawan upang pagsalubong o pagbigay puri o pagbigay ng respeto para sa kanila. Ang pangangalan sa anak ng Lu na tribo ay mula sa kung anong oras ipinanganak ang sanggol o kahit anuman ang nangyari noong oras ng mga oras na iyon at kung ano man ang kalamidad, ipinapangalan nila sa kanilang anak iyon. At narito ang iilan sa mga tradisyon ng Kenya. Binabaha ng tao ang karagatan ng Kenya tuwing may holiday. Sa tuwing ipagdidiriwang natin ang mga bagong taon, Pasko, mga pangunahing season o holiday ay garantisado tayo na ang baybayin ng Kenya ay dinudumog talaga ng mga tao. Dahil lahat ng tao mula sa kabilang mga bansa ay pumupunta doon at bumibisita. Ang pangalawang tradisyon naman ay ang pagsusuri sa sigurado. Guridad sa Kenya ay naging isang tradisyon na, lalo na sa mga regular na banta ng terorismo. Hindi ka makakapasok sa gusali pag hindi ka isinuri. Pangatlo naman ay ang pag-iinom. Mahal talaga ng mga Kenyan ang uminom ng mga alcoholic drinks in English. Mahal talaga nila ang pag-iinom ng alak, kagaya ng pagmamahal nila ng pag-iinom ng tsaa. Pagkatapos ng mahabang oras sa trabaho ng mga Kenyan ay pupunta sila sa kanilang mga local na bar upang doon uminom. At mahal rin ng mga Kenyan ang pag-uusap tungkol sa politiko at hindi ka rin makakakita ng Kenyan na hindi nag-uusap tungkol sa football habang umiinom. Pang-apat naman ay legal sa mga Kenyan ang may maraming asawang babae. Legal ito sa kanila. Noon, ipinasa nito ang bill noong March 2014. Siyempre, maraming mga babae na nagalit at hindi talaga natuwa. Ngunit dahil naipasa na ang bill at aprubahan at napermahan na ito ay naging tradisyon na ito ng mga Kenyan na pwedeng makapangasawa ang mga lalaki ng maraming babae sa Kenyan. At ginagawa rin ito lalo na sa mga rural na komunidad ng Kenya. At yun ang iilan sa mga tradisyon ng Kenya. Siyempre, marami pang iba dahil iba't iba, may iba't ibang tribo
ang Kenya. Ngunit ito ang iilan sa ginagawa talaga ng mga Kenya. Ang tatalakay natin ngayon ay ang kultura ng bansang Kenya. Isa sa kanilang kulturang sayaw ay tinatawag na Luya Drum at Sikita Dance. Isa itong masiglang sayaw. Karaniwan itong sinasayaw ng mga may kapares, karaniwang babae at lalaki. Hatid ng ilang drums, kampana, longhorns at pito. Madami ding mga tribo sa Kenya tulad ng Bantu tribe. At doon, nagtatapos ang mga iilang impormasyon tungkol sa kultura ng bansang Kenya. Ang wika ng Kenya. Ang Kenya ay may dalawang opisyal na wika, English at Swahili. Ang wikang Swahili ay tinawag din na Kiswahili or Kiswahili. Wika ng Banto na sinasalita alinman bilang isang wika ng ina o bilang isang mahusay na pangalawang wika na sinabayawin ng Afrika na umaabot mula sa isang Lamu, Kenya at iba pa. Ang Swahili ay sinasalita ng 15 milyong tao bilang una o pangalawang wika na ginagamit ng karamihan sa mga nagsasalita ng Swahili bilang isang wika na mas malawak na kombinasyon bilang karagatan sa community. Ang Kenya ay isang secular na bansa at ang kalayaan sa relihiyon ay nakapaloob sa konstitusyon ng bansa. Ang nangingibabaw na relihiyon sa Kenya ay Kristyanismo. Ang Islam ang pangalawang pinakamalaking relihiyon sa Kenya. Ang iba pang mga pananampalatayang isinasagawa sa Kenya ay Bahai, Budismo, Hinduismo at iba pang mga tradisyonal na relihiyon. Klema ng Kenya. Ang mga panapanahon ng pagbago sa klema ay kinokontrol ng malaking sistema ng Western Indian, Ocean and Adjacent land masses. Mula Disyembre hanggang Marso, ang hangin hilagang silangan ay naging ibabaw sa hilaga ng Ecuador, habang ang timog hanggang timog silangang hangin ay naging ibabaw sa timog nito. Ang mga buwang ito ay medyo tuyo kahit na ang pagulan ay maaaring mangyari sa isang lugar. Ang tagulan ay umaawit mula huli ng Marso hanggang Mayo na may hangin na dumadaloy mula sa silangan sa magkabilang hemisphere. Mula Hunyo hanggang Agosto, kakaunting pag-ulan at hangin sa habagat ang nanaig sa hilaga ng Ecuador habang nanaig ang hangin timog silangan sa timog. Populasyon sa Kenya. Batay sa Worldometer, elaborasyon ng pinakabagong data ng United Nations, ang kasalukuyang populasyon ng Kenya ay nasa mahigit na 56 na milyon noong Lunes, Pebrero 27 ngayong taon. Ito ang iba't ibang Tony Spot sa Kenya. Isa na dito ang Lake Victoria, Mount Kenya, Mombasa, Malindi, Jala Beach, Mandalay, The Great Rift Valley, Uru Gardens, Lamu Islands, Wasini Islands, Mount Elgon, at marami pang iba. Number 3, Roasted Makay. Ang mais ay isa sa mga pinakakaraniwang tinatanim na pananim sa layunan ng Kenya. At isa itong pangunahing sangkap sa maraming pagkain Kenyan. Tinakatangkilik din ito ng mga mag-isa at madalas kang makakita ng makay o inihaw ng mais na iniihaw sa halos bawat sulok ng kalye. Number 2, Githiri. Ang masaganang bean stew na ito ay nagmula sa Kikuyu tribe ng Central Kenya. At ngayon, ito ang klasikong tanghalian ng manggagawa na sikat sa mga lokal sa buong bansa. 4, Fish. Tahanan ng Lake Victoria, ang pinakamalaking tropical na freshwater na lawas sa mundo. Ang Kenya ay walang kakulangan ng mga kamangha-manghang isda. Ang pinakamakaraniwang uri ang tilapia. At tradisyonal itong prinito ng buo at inihain kasama ng ugali at kachumbari o niluto sa masasarap na nilaga. Number 5, ugali. Walang nagsasabing pagkain Kenya tulad ng ugali. Walang kahit isang lokal sa Kenya na hindi nasiyahan ito sa klasikong staple na ito.
at hindi mo rin mapalampas kapag bumisita ka sa Kenya. Ang starchy cornmeal side dish na ito ay katulad ng polenta. At kinakain ito ng mga lokal sa halos bawat pagkain, mula sa masaganang curry hanggang sa pagkain karne, isda at gulay. Yun lang po at maraming salamat. Sports ang pinaka-importanting elemento ng kultura ng Kenya. Sa mga ilang siglo, maraming sports ang nanggagaling sa Kenya, katulad ng wrestling, racing, exercises, stick fights, hunting, gamit ang pana at sibat, board games, bullfight, dances, at ang pinakasikat na laro sa bansang Kenya ay ang football. Maraming mga hayop sa Kenya na di natin matatagpuan dito sa ating lugar, katulad ng wild beast. Ang wild beast na tinatawag din nyo ay mga antelope ng genus ng Conocytes at katutubong sa Silangan at Timog Aprika. Meron ding Somali ostrich. Ang Somali ostrich na kilala rin bilang blue neck ostrich ay isang malaking ibon na hindi lumilipad sa katutubong sa Horn of Africa. Meron din silang mga maliliit na hayop katulad ng Senegal bush baby. Ang Senegal bush baby na kilala rin Senegal galago, ang lesser galago o ang lesser bush baby, ay isang maliit nocturnal primate at isang miyembro ng galago family Galagidae. At ang banded mungus. Ang banded mungus ay isang mungus species na katutubo mula sa Sahel hanggang Southern Africa. Nakatira ito sa mga savanna, bukas na kagubatan at damuhan at pangunahing kumakain ng mga salagubang at melipidis. At yun lang ang mga hayop na pinapakita ko sa inyo. Salamat. Bye!